Wala nang intro-intro. Hindi sila maniniwala kung sasabihin niya na engkanto, laman lupa, maligno, multo, aswang, o ang pinakamalala sa lahat, isang demonyo. Gawa ng bibihira lang naman ang naniniwala sa mga ganon. Natatawa-tawa pang sumagot yung isang babaeng kasama ni Aling Daleng. Ang sabi niya, "Ano bang pinagsasasabi mo, Ricky? May ganon ba talaga? Matagal na akong tumira sa probinsya, pero sa lahat ng nabanggit mo, isa lang yung pinaniniwalaan ko. Mga aswang. Pero yung iba, malabo yatang magkaroon ng ganyan." Pabalik na tanong ni Ricky, "Bakit sa aswang naniniwala ka? Sa ibang nabanggit ko, hindi." Sagot nung babae sa kanya, "Minsan na kasi siyang nakakita ng aswang nung buntis yung ate niya. Akala niya nga magnanakaw lang yon. Pero nung nakita niyang naglabas yun ng mahabang dila, doon niya napatunayan sa sarili niya na aswang yun. Tsaka yung dila nun hindi normal. Sobrang haba na halos pumantay na sa tuhod niya." Pansin ni Aling Daleng. Habang nagkukwento ito, panay ang himas niya sa tiyan niya. Sumingit si Aling Daleng sa usapan. Tanong niya sa kasamahan niyang babae, "Buntis ka ba?" Bigla itong napatigil sa pagsasalita. Tapos lumaki yung mata niya. Patangu-tangu lang itong sumagot kay Aling Daleng. Sunod na tanong niya sa dalaga, "Sinong ama niyan?" Umiling lang yung dalaga. Ibig sabihin, hindi niya alam kung sino yung ama. Haliparot, di ba? Tanong ulit ni Aling Daleng, "Ilang buwan na yung tiyan niya?" Kasi hindi nila makita eh. Palaging nakasuot yon ng maluwag na damit. Para ata hindi mahalatang buntis siya. Sagot nung dalaga, 4 na buwan na. Doon pumasok sa isip ni Aling Daleng na kaya pala may mga aswang na aaligid-aligid sa bahay nila. Gawa ng buntis pala yun. Tapos 4 na buwan. Sobrang bango ng amoy niyan sa mga aswang. Kaya din pala si Itang sobrang dikit dito sa kasamahan niya. Malamang may mga naibauna si Itang dito. At kahit anong oras, pwedeng mamatay yung batang nasa loob niya. Sumingit ulit si Ricky sa usapan. Ang sabi niya, "Naku, buntis ka pala. Hindi alam ni Ma'am yan ah. Baka mayari ka dun. Dapat sabihin mo na. Pero habang hindi pa alam, lalagyan ko kayong dalawa ng pangproteksyon." Sa pagkakataong ito, alam ni Aling Daleng na magkakaroon na siya ng distansya doon sa babaeng kasama niya sa kwarto at lalong-lalo na kay Ricky. Pumasok sa loob ng bahay si Ricky para kumuha ng tubig. Habang nasa loob siya, may binulong si Aling Daleng doon sa dalaga. Paglabas ni Ricky, nag-oorasyon ito sa tubig, tapos panay ang ihip niya. Ang sabi niya sa dalaga, inumin niya yun para proteksyon sa kanya at sa sanggol na dinadala niya. Ang sagot sa kanya nung dalaga, "Hindi bale na. Hindi kasi ako naniniwala sa mga ganyan eh." Nagtataka si Ricky kasi
Hindi siya naniniwala sa manggagamot, pero naniniwala siya sa aswang. Parang ang weirdo naman yata. Ang sabi ni Ricky sa kanya, wala namang mawawala kung iinumin niya yung tubig. Pero ayaw na talaga nung dalaga. Hindi naman na siya pinilit ni Ricky. Kasi nga, may kanya-kanya tayong paniniwala. Nirespeto naman yon ni Ricky. Habang nakatambay sila sa tindahan, gumawa ulit ng bagong topic si Aling Daleng. Tinanong niya sa iba nilang kasamahan kung tiga saan ba si Itang. Sagot nung isa, hindi niya alam kasi nagkita-kita lang sila niyan sa terminal ng bus. Sagot naman ng isang lalaki na si Junmar, tiga Samar si Itang. Gawa ng nakasabay niya yun sa bus. Tubong Samar din kasi si Junmar. Nagkaroon ng ideya si Aling Daleng na kaya niya siguro hindi maintindihan yung lengguwaheng ginagamit ni Itang at nung mga lalaki. Dahil baka waray ang ginagamit nilang salita. Biglang naintriga si Aling Daleng sa sinabi ni Junmar. Nagtanong-tanong na siya tungkol sa mga tiga-Samar. Kung totoo ba yung bali-balita na maraming aswang doon, maraming manlalason, mangkukulam, at kung ano-ano pa. Siyempre, bibida itong si Junmar. Na kesyo, hindi pa siya nakakakita ng aswang, pero mangkukulam, marami sa kanila, tsaka mga manlalason. Tapos yung tinatawag na biringan na lugar, sa kanila mismo yon. Nung panahong ito, hindi pa naririnig ni Aling Daleng yung biringan, kaya hindi niya alam kung ano yon. Ito namang si Ricky, sumabat. Ang sabi niya, may mga tsuhin at tiyahin siya sa Samar at alam din niya yung biringan. Yung isang anting-anting niya, doon galing. Nung narinig nila yung salitang anting-anting, lahat sila nagkaroon ng interes sa kwento ni Ricky. Kaso lang, biglang dagsaan yung customer kaya nabitin yung kwentuhan nila. Pero matapos silang magtinda, pinatuloy ni Aling Daleng yung pagkukwento ni Ricky. Ayan na, kung ano-ano nang sinasabi nito ng mga gamit niya. Tapos pinapakita na niya yung mga karga niya. Nakalagay yon sa isang maliit na box. Tapos samot-saring medalyon ang nakalagay doon. Ayon kay Aling Daleng, lahat ng pinapakitang medalyon ni Ricky mahihina. Bukod sa wala siyang nararamdaman sa mga ito, ni katiting ng silaw, wala siyang nakikita. Pero yung nakakwintas sa kanya, yun yung pinakamalakas. Kaso lang, hindi ito pinapakita ni Ricky. Nung tapos nang ipakita ni Ricky lahat ng gamit niya at nabanggit na din niya yung iilan niyang mga dasal, ang sabi ni Aling Daleng, yung kwintas naman niya ang ipakita niya. Kasi sa tinagal-tagal nilang pagtira doon, ni sulyap doon hindi pa nila nagawa. Ang sabi ni Ricky, bawal ipakita yung kwintas na yon. Siya lang ang pwede. Kaya nga kapag nakahubad siya ng damit, inilalagay niya yon sa bulsa niya. Tanong ni Aling Daleng kay Ricky, ano ba yan? Mutya? Hindi sumagot si Ricky. Nagtatakang tanong nito kay Aling Daleng, ate, bakit alam mo yung mutya?
Nakakita ka na ba nun? Sagot ni Aling Daling. Hindi pa. Pero narinig ko na kasi yon sa mga magulang ko. Kaya alam ko. Nakampante naman si Ricky sa sagot ni Aling Daling. Kaso lang, hindi pa rin niya pinakita kung ano yung kwintas niya. Matapos ang usapan nila, nagpasya silang dalawin si Itang sa ospital. Pero hindi na sumama si Aling Daling doon. Hindi naman kasi sila papapasukin lahat sa loob eh. Anong oras na din? Lahat sila umalis ng bahay, maliban kay Aling Daling. Dito na niya sinimulan. Nabasagin ang lahat-lahat ng gamit ni Ricky. Hihigupin niya lahat ng pondo, karga, at kung ano-ano pang katangian ng mga gamit ni Ricky. Nang sa ganun, isa na lang ang matira sa kanya. At napakadali na nitong mababasag ni Aling Daling. Sa pagsuri ni Aling Daling sa mga karga ni Ricky, malayang-malaya niya itong nahahawakan. Hindi siya nakakaramdam ng paso o kahit man lang makuryente siya ng konti. Ibig sabihin, isang baguhang antingero lang si Ricky. Mahina pa ang pondo nito at hindi niya pa isinusuko ang sarili niya sa ama. Baka nga, hindi pa niya alam kung tama yung ginagawa niyang mga dasal eh. Pero ang pinaka naiintriga talaga si Aling Daling ay yung suot-suot nitong kwintas. Yun ang kailangan niyang makita para malaman niya kung anong klase ng pangontra ang gagamitin niya doon. Nung tapos na si Aling Daling sa kwarto nila Ricky, umakyat na siya sa itaas at nag-orasyon na ulit. Mag-iiwan na siya ng mga alaga niya sa kwarto nila Ricky para makita ng mga ito kung ano ba yung suot-suot na kwintas ni Ricky. Matapos ang lahat ng orasyon niya, humiga na si Aling Daling para matulog. Naalimpungatan siya nung nagsidatingan yung mga kasama niya sa bahay. Bilang antok na antok itong si Aling Daling, bumalik na lang siya sa pagkakatulog nang biglang nagsisisigaw yung isang kasama ni Ricky sa kwarto. Sigaw ito ng sigaw ng, "May malaking tao! May malaking tao sa kwarto natin, Ricky!" Pumitik ang tenga ni Aling Daling sa narinig niya. Gawa ng, yun kasi yung alaga na iniwan niya doon para matyagan si Ricky. Pero, papaanong nakita yun ng kasama sa kwarto ni Ricky? Walang pag-aalinlangang tinigal po yun ni Ricky. Kasi, pumasok siya sa kwarto pero wala naman siyang nakikita. Yung kasama niya, panay ang turo doon sa malaking tao na sinasabi niya. Nakaambayo na parang sasakmalin sila. Pagbato ng tigalpo ni Ricky, nawala yung malaking tao. Tapos yung tenga ni Aling Daling, dumugo. Medyo nabingis siya nun. Tapos tumakbo siya sa CR para hugasan yung tenga niya. Buti na lang, yung mga kasama niya sa kwarto nakikichismis kila Ricky. Hindi nakita yung nangyari sa kanya. Habang naghuhugas ng tenga si Aling Daling, hindi na nito makontrol yung sarili niya dahil sa sobrang galit. Kung ano-anong usal na ang pinapakawalan niya. Hinahanda niya yung mga yon para lusubin si Ricky sa pagtulog nito. Matapos ang pangyayaring yon, konting kwentuhan at nagsitulog na silang lahat. Pero mautak itong si Ricky.
Nag-iwan siya ng kandila sa labas ng kwarto nila. Tapos meron itong inilabas na pulang panyo. Wala namang nararamdamang kakaiba si Aling Daling sa panyo na yun. Parang ordinaryo lang. Nung natutulog na ang lahat ng tao sa bahay, dahan-dahang bumaba si Aling Daling. Tapos sinilip niya yung nilagay ni Ricky sa pintuan nila na kandila at panyo. Nakatumba yung kandila tapos wala naman itong sindi. Sa isip-isip ni Aling Daling, baka akala ni Ricky gumagana na yung gamit niya na yun. Ang hindi niya alam, kailangan niya pang buhayin yun. Ginawa ni Aling Daling, pinahiran niya ng laway niya yung pintuan nila Ricky. Tapos may mga orasyon siyang ibinulong doon. Matapos yan, umakyat siya sa itaas. Kinuha yung libreta niyang itim at nagpakawala siya ng ilang mga alaga niya. Habang nag-oorasyon si Aling Daling, pansin niya na panay ang balik sa kanya ng mga inuutusan niya. Dapat rerekta na yun kay Ricky. Bumaba si Aling Daling para tingnan yung sitwasyon sa ibaba. Pagtingin niya sa pintuan ng kwarto nila Ricky, may matandang lalaki ang nakasuot ng puting damit at nagliliwanag ito. Meron yung mahabang buhok na kulay ginto at may basto na parang gawa sa sanga ng puno. Itim na itim ang kulay ng mata nito. May matangos na ilong, pero wala itong bibig. Sinisipat-sipat ni Aling Daling yon habang nasa gilid siya ng hagdanan. Hanggang sa tumingin yun sa kanya. Kinilabutan si Aling Daling gawa ng alam nung nilalang na yon kung nasaan siya. Nagsasalita yun ng kakaibang lengguwahe at sa tono ng pananalita niya, para siyang galit na galit. Umakyat ulit si Aling Daling para kunin yung isa pa niyang libreta. Sa pagkakataong ito, tinawag na niya yung pinakahuling alas niya. At yun ay isang demonyo. Pagbaba ng demonyo, animoy parang mga kitikite yung mga inutusan ni Aling Daling. Ang bibilis nung kumilos pababa ng hagdanan. Alam ni Aling Daling na rerekta na yung mga yon sa katawan ni Ricky. Hindi nagdalawang isip pa si Aling Daling na padiretsuhin yung demonyo hanggang sa katawan ni Ricky. Di kalaunan, bumalik yun lahat sa kanya. Pero maniwala kayo o hindi, yung 100 parang kitikiting inutusan ni Aling Daling, 2 na lang yung pumalik. Tapos yung nag-iisang demonyong inutusan niya, wala na. Hindi na bumalik. Ramdam ni Aling Daling na nahirapan sila sa pagpasok sa katawan ni Ricky. Halos maubos din ang lahat ng pondong dasal ni Aling Daling nun. Ilang taon niyang inipon yun tapos ganun lang kabilis mauubos. Pero kampante na si Aling Daling. Bukas na bukas, magkakaroon ng matinding sakit itong si Ricky. Hindi nga siya nagkamali. Kinaumagahan, lahat sila gising na at naghahanda na para sa tindahan. Pero si Ricky, nakahiga pa rin. Akala ng mga kasama nila, natutulog lang. Ginigising nila pero wala.
wala itong imik. Nakatakip lang ang mga mata niya gamit ang braso niya habang nakanganga. Tinitingnan ni Aling Daling kasi akala niya patay na eh. Pero malabo yun. Dapat magkakasakit lang yun eh. Nung tapikin ito ni Aling Daling, biglang pumitik si Ricky. Tapos sigaw ito ng sigaw. Lahat sila natakot sa naging reaksyon ni Ricky. Tinatanong nila kung ayos lang ba siya pero wala itong sinasagot sa kanila. Ang tanging ginagawa niya lang, tawa ng tawa, umiiyak, sumisigaw, turo ng turo kung saan-saan, tapos may mga pangalan siyang tinatawag. Maniwala kayo o hindi, nawala sa katinuan si Ricky nun. Tapos nananakit siya. Ang ginawa ng mga kasama niya, inawat siya tapos itinali nila. Hindi nila alam kung anong gagawin eh. Matapos yun, pinuntahan ng isang kasama nila yung amo nila para sabihin yung nangyari kay Ricky. Nung dumating ito sa tindahan nila, agad-agad isinugod siya sa ospital. Mula nung araw na yun, wala na silang naging balita pa kay Ricky. Ultimo yung mga gamit na naiwan nito, pinabayaan na lang doon. Ilang linggo ang lumipas. Nung bumisita yung amo nila sa kanila, kinumusta nila yung mga kasama nilang nasa ospital. Ang sabi nito sa kanila, si Itang kinuha na ng kaanak nito at ibinalik sa Samar. Gawa ng walang tiwala yung mga yun sa mga doktor. Mas lalo lang nilang pinapalala yung sitwasyon ni Itang. Mas may alam yung mga manggagamot sa lugar nila, kaya mas makakatulong yun. Siyempre, hindi aapila yung amo nila sa gustong mangyari ng mga yun. Kamag-anak eh. Tapos si Ricky naman, nasa Mandaluyong na. Nasa looban. Ibig sabihin nun, kulungan na may mga sayad sa utak. Ni isang kamag-anak walang bumisita sa kanya sa ospital. Sobrang naawa yung amo nila sa sitwasyon ni Ricky. At saka, 18 anyos lang yun. Nung narinig lahat ni Aling Daling yan, wala na siyang paki-pa kay Ricky. Yun naman yung gusto niyang mangyari eh. Pero, yung nabanggit ng amo niya na kinuha si Itang ng mga kamag-anak nito sa Samar at doon gagamutin, medyo naalarma si Aling Daling dyan. Gawa ng alam niyang may mga alam din yung mga yun pagdating sa mga espiritual na bagay. At isa ang nasisiguro nating mangyayari. Talagang mapapalaban ng matindi itong si Aling Daling. Okay, opinyon ko sa kwento, medyo nawiwirduhan lang ako kung matutuwa ba ako sa bida natin. Sorry, Tol. Ron, sorry ha. Tsaka Tita Daling. Sorry. Pero kasi, alam niyo yun, purong kanan ako eh. Tapos dinurog ni Aling Daling yung nag-aaral pa lang sa kanan. Well, maiintindihan ko kung paano siya dinurog ni Aling Daling. Kasi napaliwanag naman sa kwento na baguhan lang si Ricky. Yung nag-aaral pa lang siya ng mga buhay na salita, 'di ba? So hindi pa niya alam kung ano yung ginagawa niya, tapos at the same time wala pang nagga-guide sa kanya, 'di ba? Actually hindi Ricky yung totoong pangalan nito eh. Pinalitan ko lang kasi syempre
mas nasa panig ako nila Aling Daling. Kasi family friend namin yun. Pero yun nga, wag muna kayong magagalit kay Aling Daling, kay Ronron o sa akin. Kasi meron pa tong Aling Daling 2. May mga mabubulgar pa doon. So wag natin pangunahan yung kwento, okay? Sa ngayon alam ko nakakainis, nakakapikon kasi si Ricky purong kanan tapos winasak ni Tita Daling. Pero yun nga, yung medalyon ni Ricky, doon na rin sa Aling Daling 2 mababanggit. Actually, kaka-email lang sa akin ni Ronron. Meron na tayong Aling Daling 2 na 3 parts. Pero syempre, magwa 1 year na tayo. So, actually 1 year na tayo kasi 21 ngayon. 1 year na yung channel ko. Gusto kong maglatag na talagang sobrang gandang kwento. Well, maganda rin naman yung kwento ni Aling Daling, no? Sobrang ganda nito, lalo na sa 2. Maraming mangyayari, sobrang ganda ng twist nung 2. Nabasa ko na siya actually. Pero uunahin natin yung gapasan kasi miss ko na si mamang ko tsaka si tatay dadoy ko eh. Kaya yun muna tayo. Sa ngayon, ito na muna tayo. Tapos na yung Aling Daling 1, part 3. Antayin natin yung Aling Daling 2. Siguro next month, idire-diretso na natin yun para hindi kayo nabibitin. Sa ngayon, ito na muna. Hintayin ninyo yung umaatikabong Gapasan 6 natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.